Magandang araw po muli mga boss. Ito pong gagawin ko is Toyota Tamaraw FX. Dito po yan sa Dasol, Pangasinan. Ito po yung sinasabi kong part 3 ng video ko na sinervisan ko dito sa Dasol, Pangasinan. Ang problema po ito is hard starting. Siguro man nakita nyo, hard starting po siya. Pag may ganito po kayong sasakyan at hard starting po siya, ang una nyo pong tignan dyan is yung kuryente. Tapos yung gas, pangalawa. Pero hindi ko naman pwede pagsabayin nyo, kaya dapat kuryente lang muna ang titignan nyo. Tatanggalin ko po yung cap ng distributor, pati yung rotor. Yan. Ngayon, magche-check po tayo ng kuryente. Pero dapat po, naka-on po yung susi pag nag-check kayo. At kung mapapansin nyo, meron po siyang kuryenteng lumalabas. Ang gawin nyo po ganito, i-tap dead center nyo siya. Dapat yung rubbing block niya nakakanto. At nakita nyo naman, di ba, nakakanto po yan. At kung mapapansin nyo, dikit po yung contact point. Kaya ang gagawin ko po dyan, una, gamit po muna kayo ng liha para kuminis po yung contact point. Para kung may bulutong man, matanggal. Ayan po. Ano lang, daplisan nyo lang mga boss, hindi yung sobrang tagal. Baka numipis naman po ng gusto yan. Yung tama lang na kuminis siya. Tapos mag-adjust na po kayo. Siyempre, bubugahan nyo ng konting hangin yan. Hipan nyo, kaya punasan nyo. Ganun po. Tapos, gamit ka po ng flat screw. Meron po yung adjustment screw. Pwede ka pang gumamit ng pillar gauge na number 22 o kaya number 24. Kung saan po mapapaganda po yung pag-adjust mo. O kaya yung talim po ng lagare. Okay po yun. Doon ka po mag-base. Huwag naman masyadong kakapal pa ron. Nakita nyo, di ba, may kuryente na siya. O, pag may kuryente na, pwede nyo na pong ibalik itong rotor disc. Basta tandaan nyo, pag mag-check kayo ng kuryente, laging naka-on lang po yung susi. Hindi pwedeng naka-start. O, lagay nyo na po yung distributor cap. Pag naglagay kayo ng distributor cap mga boss, meron po yung baligtaran. Kaya tingnan nyo po muna maigi kasi may guide po yan. At hindi naman po kayo maliligaw. At pag okay na, ilagay mo na po itong high tension wire na 3 na binunot mo. Siguraduhin mo lang maganda po yung pagkakalagay mo ng high tension wire kasi parang lang talo na kuryente. So, pwede mo na pong paanda rin. At pag umandar na, kailangan mo po siyang itono. Kasi itong sasakyan, tagal po itong na-stop. Ha? Kung mapapansin nyo, ang kinukusap ko po dyan, yung air fuel mixture, ayan po yung pinipihit ko. Itotono po kasi itong makina. Kapag nagtono kayo ng makina, pwede buksan nyo muna, pwede rin isara nyo. Nasa diskarte nyo po yun. Kanya-kanya po kasi tayo nag-diskarte sa pagtono ng makina. Ang mahalaga po kasi pag nagtotono ka ng makina is makuha mo yung tamang idling niya na hindi po taas baba yung minor o kaya hindi po magaling yung makina. Pero po ito dapat makinig po yung under ng makina nyo. Kaya kung mapapansin nyo, sinasara ko na po yan. Ganyan po ginagawa. Nagbubukas muna ako. Tapos, makikita ko pag mamamatay na po yung makina. 2 pihit kasi yung, kung 10 kasi yung gusto nyo pihit, pwede naman eh. Pwede magsara doon muna kayo bago kayo magluwag. Ako po, binuksan ko muna. Tapos dahan-dahan ko ngayong sinasara. Ganyan po ang style ko. Ayan. Parang ginagawa ko dyan, bukas, sara. Tapos pag medyo titining siya, titigilan ko po yun. Ayan po. Mapapansin nyo, matining na po yung andar ng makina niya. Hindi po gaya nung una na papatay-patay po siya o kaya malakas po yung palag tapos mamamatay. Pero ngayon, okay na po siya. Medyo mainit lang kaya napapakulot no ako eh. Maanggi sa akin yung init ng makina eh. Lilipat po ko dito sa harap. Ayan, re-revolution ako. Mapapansin nyo, pag re-revolution ko, ang ganda ng andar niya. Alam nyo mga boss, matagal na naka-stock to. Buwan. Dahil nga sa may sira. Okay, testingin ko po. Patestin din natin yung makina. Mahalaga po, pag gumagawa ka ng sasakyan, lalo na hard starting ang problema, dapat subukin mo yung gawa mo para sigurado na okay na talaga. Kung hindi na ba siya palyado, kung hindi na ba siya hard starting, yun lang. Tapos para mas maganda, i-road test mo. Tingnan naman natin po dun yung takbo. Kasi kapag yung adjust mo ng contact point, medyo dikit po yun. Mabagal po ang takbo niyan. Dapat tama po yung sukat ng contact point. Pag malaki, ganun din po. Ayan, ganyan ang contact point eh. Pag maliit, hirap tumakbo. Pag malaki ang gap, hirap din tumakbo. Kailangan perfect po. Kaya pag matuloy ng takbo nito,
okay, ayos po yung pagkakakabit. So, panoorin niyo po yung road test po namin, ano? Sasakay po ako, itetest po namin. Dito po yan sa Dasol, Pangasinan. Dito po, maliit lang po ang daan dito. At medyo taas baba ang takbo ng sasakyan dito. Ayan po, tingnan nyo, liit lang ng daan. Oh. Ang tulin pa magmaneho nitong kumpare ko. Pero yung sasakyan po, matulin din. Magpapasalamat po muna ako mga boss sa Star Sender. Unang-una kay Carmike Pugyao Ayam. Pangalawa kay Abelardo Rivera Pajardo, Donel Vasquez Ubare, at kay Pay Sauquillo. Maraming salamat po sa inyo mga bossing. Salamat po sa Diyos dahil sa kabutihan nyo, kayo ang mga star sender ko sa aking Facebook Reels. At sa aking classmate nung high school, kay El Martin at Tasi Dominia. Kamusta po sa inyo mga mate? At hindi pa huli ang talagang supporter ko na nauna dito sa YouTube, si Nilo Yu. Brother, maraming salamat sa suporta mo. Kay Richie Tulalian, salamat po sa inyo. Naway makasumpong po tayo ng awa ng Diyos habang tayo'y nabubuhay. Ganon din po sa ating subscriber at sa mga viewers. Salamat po. Sana po meron po kayong natutunan. At huwag niyo naman po sanang kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Pakipindot na rin po yung notification bell para lagi po kayong updated sa bawat video na ginagawa ko. Salamat!